Good day mga bossing. Another day, another PC build na naman. Meron nagpapabuild sa atin worth of 10 to 15,000 mga bossing. Wala pa tong GPU mga bossing ah. So yun, tara, samahan nyo, i-build natin to. Sa mga nagtatanong kung ano nga bang specs natin mga bossing, ito na po mga bossing, paki-screenshot na lang. At ang gamit natin na CPU dyan mga bossing, Ryzen 5 5600 GT. Which is, mas maganda yan para kapag hindi mo pa afford ang GPU, meron ka namang alternative na integrated GPU mga bossing. MSI Mortar Max nga palang ginamit nating motherboard dyan mga bossing. Kasi ang sa CPU niya AM4, support niya 3000 up to 5000 series ng AMD mga bossing. Ganda dito mga bossing, dalawa ng M.2 slot niya. At yung RAM niya bossing, 4 slot at up to 128 GB of RAM mga bossing. Talagang sasagad ka dyan. Pinaka nagustuhan ko dito mga bossing, ang easy debug mode ni MSI. Meron kasi siyang indicator na ano ba talagang problema o issue ng yung PC.